Okay, so audio test. Tylex. Phone conduction, Bluetooth, headset, or speaker, or something. Okay, so 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Testing 1, 2, 3, 4. Running at 60 kilometers. 60 kph. Okay. Hindi sa speedometer na ang aking motor. Ayan, so hopefully hindi malaglag yung camera, pero nakatitay naman. Yun nga lang, dahil naka-premium lens ako, wala akong case na pagtatalian nung Peter, ewan ko, basta yung tali. Dapat pala binala ko yung isang camera para makita tong 360 kung ano itsura habang naalog-alog. Tubeless na rin yan. Magkano yung ano yun? Yung ibang brand? Ay, 80? 80-90. Oh, 90-90 yung sa likod eh. 70-90 to.